babalik ako ng UAE siguro. I've been invited to Korea again by Putin, President Putin. I'm trying to figure out if it's not so much kasi yung iba yung dito nagko-commercial lang sila. Commercial kami lahat. Yung magrenta ka ng eroplano ng PAL, that's 5 million a day. Sabi, yung mga staff ito, mga sundalo, nauna sila dito. Ako, commercial in the sense na pinagamit, tapos gasolina akin. Kaibigan, that you just pay the pilots and the parang per diem nila. Yan ang sinasabi ko. Kasi kung magsakay ako ng eroplano, mahal masyado. Ang eroplano, punuin ko man yan ng tao. O dalawa lang kami ng asawa ko, pati isang nurse. May nakadikit palagi yung nurse. That's the regulation. Pati isang security, okay na sa akin. Paski hindi mo punuin yan, ganun rin ang bayad mo. Ano? Punuin mo man yan ng... Pero pag puno mo, bantay ka kay minsan yung bagoong pati yung tinapa nangangamoy. For the life of me. Dito, mukha na pa kayo.